nandito naman po tayo para sa isa namang bagong kaalaman. Ang ituturo ko po ngayon ay kung paano mag-join sa Google Meet gamit ang laptop or desktop at cellphone. Since Google Meet ang kadalasang gamit sa mga online meetings at online class, kaya ang ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-join. Una, sa laptop o desktop muna tayo. Simulan natin. Okay? So, ang una nyo i-check is kung napadalhan na ba kayo ng invitation o yung link na galing sa Google Meet. So, katulad po nito. Okay? Now, kung sa invitation naman, kadalasan pinapadala yan sa email. Okay? Katulad po nito. So, nakalagay, invitation. Okay? So, pwede sa email, pwede rin sa messenger. Now, just in case sa messenger pinadala, okay, o kahit po sa email, yung nakalagay na link, ito po, i-click lang yan. Okay, so ganun din sa messenger. Okay, yung nakalagay po na link, ayan, i-click lang din. So, parehas lang sila halos. So, okay, click po natin to. Okay, so once na na-click na po yan, lalabas na po yan, yung gantong setup. So, since po mag-join tayo para hindi po tayo maingay at gulo kaagad sa pagpasok natin, mas maganda po kung i-off yung camera at i-mute muna. Okay? Okay? Tapos may nakalagay po dito, ask to join. Okay? Usually, kiniklik lang po ito. Now, just in case po na hindi ito ang email ad po ninyo, pwede naman po ninyong baguhin. I-click lang po itong switch account. So, pag click po ninyo yan, magpo-prompt naman tayo ulit yan sa mga pagpipilian na account na gagamitin ninyo. Okay, so for example po, ito ang gagamitin natin. So, just in case na ito ang pipiliin natin, i-click ninyo. Okay, so ganun pa rin po ang lalabas. So again, since papasok tayo sa meeting, close ninyo ang camera at hanggat maaari i-mute. Okay, para hindi po tayo maingay. Okay, so makita nyo po, nakalagay, wala pa nga po dito kasi sample pa lang po to. Okay, so join na tayo, join now. Ayan, so nakapasok na po tayo. So ito na po yun. Yan. So, makikita po, since hindi po naka-open ang camera ko, makikita nyo po yung picture na nakalagay dun sa email ad po na account ninyo. Okay po? So, ito po yung sa laptop or desktop. Now, paano naman po sa cellphone? So, ganito po yan. Now, kung cellphone naman po ang gagamitin, ganito po yan. Unang-una, pwede ka pumunta sa email. Pwede ka naman po pumunta sa messenger. Ganun din ang pagpipilian mo. Kaya na kung sa messenger ka, hanapin ko sa ang group, okay, na send yung link. Okay, and then pipindutin mo lang yung link. Now, just in case na hindi yan ang iyong account, yan, punta ka lang doon sa tatlong dot nandang kanan sa itaas. Okay, i-click lang po natin yon. And then, i-click po natin yung open browser. After po nyan, magpo-prompt na po tayo. Allow lang po natin. Ayan, sa mismong Google na. Google Meet. Okay, now, so, nakikita nyo po yung ganyang setup. Now, just in case again na hindi pa rin yan, may nakalagay sa gilid na switch. Click lang po natin yan at lalabas. Pero ako yung pa rin po yung gagamitin ko. So, balik po tayo. And then again, make sure po na naka-off ang camera, naka-off ang mic kapag mag-join sa meeting. Okay po? And then, ayan na. Naka-join na po tayo. Yun lamang po at maraming salamat. At huwag kakalimutan mag-like, share, subscribe, at click the bell button para lagi kang update sa mga video ko. At laging tandaan, sa panahon ngayon, iba ang may alam.